Unboxing video again, guys. Hello guys. Meron naman po tayong i-unbox. Natin ang konti ang ating camera. Ayan. So, we got this Umidigi Smart Watch, and it's in pink color, and Umidigi Uwatch 2S. We have got charging cable, charge po siya. It looks like it's a magnetic one. And ganun po siya. Ito po ang band niya. May ang band po niya. Ito po look like a rose gold metal. Rose gold metal. Ayan po siya. And here's the watch. Oh, it looks like it's a changeable strap. You can change the strap. You just clip it in like that, and then you just there's a changeable po ang strap niya. Napapalitan po ang strap niya. Please charge to activate the watch before you. So we need to charge this first. Let's see how. Tingnan po natin kung gaano katagal po siya bago siya ma-full charge. Focus. Komportable po siyang suotin. I like the color. It looks like rose gold metal around it. The back is plastic on the back. Now, i-charge na po natin siya and see how it works. It's a magnet. It just click lang siya. Easy. Hindi po siya pwedeng mabaliktad, syempre. Dapat po tamang po siya. Ano naman po yung kapit niya? Tibay naman po ang kapit niya.
guys, it's been 1 week na po since gamit ko itong Umidigi Smart Watch. Very impressed po ako sa kanyang mga function. Nadidetect po niya yung kung ilang oras po akong natulog, kung gaano po how deep is my sleep, and kung gaano po shallow ang aking sleep, kung ilang oras po ako nag-sleep. And dito po, i-full screen ko po siya. Pag sa settings po, pag sinipe up nyo po siya, ayan po. Marami po siyang faces na pwede nyo po i-download via app. I-download ko po ang kanyang app na DA Fit. And then from there po, marami po kayong mapagpipili. Ang face ko pong pinili is this one. Very simple po and sleek. And madali lang po siya i-connect via Bluetooth. And pag sinipe down nyo po siya, makikita nyo po ang kanyang main setting. Meron po siyang brightness. Kung gusto nyo pong i-vibrate, pwede po. And then nakakonect po siya sa phone ko. Pag nakakonect po siya sa phone, meron po kayong mga feature na gusto nyo po, kung ano po ang gusto nyo i-link dito sa smartwatch. Ang feature na nilink ko lang po dito is the messaging. Pwede po nyo po i-connect ang notification sa WhatsApp, Facebook. Pwede to din po yung pwede to po sa Instagram na i-connect nyo po yung notification dito. But on my case po, ang ginanay ko lang po dito is the messaging and the WhatsApp. Nakakonect din po dito ang weather. Ang weather po. Ang weather forecast po. Ayan po. Kanya po meron po. Pag click nyo po ang weather, ayan po ang weather ngayon sa amin. And it's 12 degree and it's raining. Accurate naman po siya. Kasi po ang data po nito is nanggagaling sa phone ko. Yung weather niya. So, accurate naman po siya. And then, pwede nyo po siya i-vibrate. And then, there's 3 level of brightness. Ayan po. This is in full brightness po siya. And low brightness. And ito po yung middle niya. Since nagbablog po ako, ipo-pull ko po muna para makita niyo po ang screen. Ayan, meron din po siya stopwatch. And then, pag swipe up nyo, there's the face watch. Marami pong style kayong mapagpipilian. And then, pag sinipe up nyo po uli, ayan po ang mga picture niya. Meron siyang training. On training, marami po kayong pagpipilian. Meron pong focus. Meron po kayong walking, running, cycling, badminton, basketball, football. Ayan, football, treadmill, exercise, climb, tennis, yoga, what's that one? Dance, and skipping, and training. Ayan po. Doon po sa training, and then pwede nyo po makuha ang heart rate. Pag clinic nyo lang po siya, it takes 10 seconds. 10 seconds po. Same as the heart rate, the SpO2, and the BP. And messages po, ayan po, i-connect ko po ang messages. Sa messages po, ang kinonect ko lang po is yung WhatsApp ko po, tsaka yung main messaging ko po. So, weather, pinakita ko na po ang weather sa inyo. Shutter, pwede nyo po itong gamitin as shutter sa phone nyo. As like a remote shutter for the camera or the video. And the player, pwede nyo pong i-controlin ang music player nyo dito as play, forward, or back. The stopwatch and the style. Yan po yung sinasabi ko sa inyo. Marami po kayong pwedeng pagpilian na ma-download. Ayan po. Ayan. Pwede nyo po siya i-customize. And then, the fine, which I find it very useful po kasi po pag may baby po kayo or may toddler, may bata po kayo sa bahay at laging kinukuha ang cellphone nyo at gustong paglaruan at laging nami-misplace.
I-click nyo lang po yan at ang phone nyo ay tutunog. So, pakinggan nyo lang po at malalaman nyo po kung saan nakatago ang phone nyo. And then, sa others po, ayan, meron po tayong mute, brightness po, meron pong compass, pwede pong reset, shutdown, and about. Ayan po. Ayan, and if you swipe left po, papakita nyo din po sa inyo ang kanyang sleep. Kung ilang oras po kayo natulog, swipe left, ayan, sleep, and yung walk nyo po, yung calorie, and distance nyo po, kung gaano po kayo ayan po, meron po sport time, calorie, heart rate, ayan po, ayan, and then, overall po, I'm very impressed for the price po nito. Ang final verdict ko po is, I'm really pleased po dito sa smartwatch. This is my first smartwatch po. So, I'm really pleased with that. And I think plano ko pong palitan ang band niya. Kasi po, sa 1 week ko pong paggamit is medyo namamantsahan na po yung edges niya. So, papalitan ko po siya ng metal strap in the future. So guys, thank you for watching. Don't forget to hit the like and subscribe button if you haven't done so. And kung meron po kayong mga katanungan, is mag-comment lang po kayo sa comment box below and I'll try to answer all your questions. Thank you so much guys. Bye for now.